A few moments later. Ito guys, yung sitaw ni Bayanan guys, oh. May bunga na siya. Namitas na nga dito yung biyanan ko guys. Ayan. Ayan pa. Wow, ito ang haba, oh, dalawa. Ito din. Tsaka ito pa. Yan pa, oh. Diba guys? Pag may tinanim, may aanihin. Ayan, dito marami pong maliliit. Ayan, oh. Ayun pa pala sa taas. Ayan. Dami rin bunga. A few moments later. Ito guys, oh. Malalaki na yung bunga ng sitaw. Ayan. Ito guys, oh. Pwede nang kuha, pwede nang pitasin. Ayan. Ito pa, oh. Dalawa. Yun pa sa dulo guys, oh. Yan. Ito, marami. Yung kalabasa guys, gumagapang pa lang. Ayan. Ito guys, ang laki, oh. Tama. Yan. Ayan naman yung sa sitaw. May bunga na rin guys yung siling haba dito guys, oh. Dalawang puno lang to guys. Ayan, oh. Ayan, daming bunga guys. Ito malaki na. Ayan. Ayan pa. Ito din guys, oh. Diba? Sari-saring gulay sa bakuran ni Biyanan. Ito guys yung mga ano, parang sibuyas. Ayan. Dito tayo guys sa talong. Ito guys yung talong, oh. Nagsisimula pa lang magbunga. Ayan, yung bilog to guys na talong. Ayan, may bulaklak pa. Ayan. Doon din sa iba, oh. Ayan, magbubunga na rin to guys, oh, kasi may bulaklak na. Ayan. Ayan. Masarap din to guys, yung bilog na talong. Malaki din yan guys na bunga. Lumalaki din yan. Yun. Yung sa kamatis naman guys, ayan. Halos lahat na ng puno may bunga. Ito guys, oh. Diba? Ayan. Dati isang puno lang yung may bunga. Ito may bunga na rin. Ito, marami. Ayan. Ito maliit na puno pero may bunga na. Dalawa. Ayan. Ito maraming bunga. Isa, dalawa, tatlo, apat, pataas, 5, 6. Ayan. Ito rin meron din, oh. Mayroon din bunga. Ayan. Ito wala pa. Ito na lang isa na to ang walang bunga. Tsaka ito ang marami. Ito yung unang namunga guys. Oh, dito sa baba dati yung unang bunga niya. Kinuha na kasi hinog na. Ayan. Ayun, oh. Ito may maliit guys. Oh, hinog na. Dito to sa kabila guys. Ayan guys, oh. Ayan.
Ito guys, ang laki oh. Malapit ng mahinog. Ayan. Hanggang sa dulo yung bunga. Ayan. Dito naman guys, ito sobrang laki oh. Yun. Saka ayan. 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 Ito naman tayo guys sa ano, sa bell pepper. Ayan guys oh. Ayan, yung ibang puno may bunga na. Ano ngayon yung dahon nila guys, so sobrang init kasi dito guys. Ayan oh. Ito dalawa yung bunga. Tsaka may maliit pa yan. Ayan. Tsaka ito rin. Ayan. Dito madami oh. 3, 4. Ayan. Tsaka dito guys. Ito guys oh, malaki na rin. At saka ito malaki na rin. Ayan. Tsaka guys, yung pinakaunang bunga nito guys, ayan guys, oh, hinog na. Hindi pa namin kinukuha. Ayan. Tsaka ito mayroon pang isa, oh. Ayan. Oh. Ayan guys, oh. Dito rin sa isa pa. Ayan, oh. Dami nito guys, oh. Ito, oh. Ito pa sa unahan niya. Ayan. Kita nyo guys. Ayan. Dito rin. Dito maliit pa. Ayan. Ayan. Tsaka yun. May isa pa oh. Eto. Magbubunga pa lang. Ayan. Tsaka ito. Ito guys oh. Ang liit ng puno nito. Pero ilan lang ang bunga nito. 4 na maliliit. Ayan. Ayan. Yun yung sa bell pepper. Dito naman tayo guys sa patola. Dito guys, itong nag-iisang puno na to. Ayan. Mayroon ng bunga. Ayan. Ito guys, oh. Malaki na siya. Ayan. Malapit na siyang pitasin guys. Malaki na. Tsaka, ayun. Nasa unahan. Ayan, may isa oh. Ayan. Pakita ko sa inyo guys yung ano, mayroon palang puno ng opo. Hindi ko nakita guys kasi nandito pala sa ano sa likod. Ito guys, yan. Opo yan guys oh. Ayan. Ayan pa, oh, may isa pa. Yan. Doon tayo guys sa labas. Doon sa maraming puno ng patola. Doon maraming bunga guys. Update ko kayo guys. Sa patola naman tayo guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Merong isa. Ang laki na. Mayroon ng pinitas dito guys na 4. Ayan. Ayan. Ayan pa. Yung isa. Ito pa yung isa guys. Oh. Malaki na rin. Ayan. Tsaka, ayun sa taas guys. Oh. Malaki na rin guys. Ayan. Oh. Diba? At saka doon din sa taas. Ayan sa taas. Ayan meron din oh. Ayan din oh. Ayun. Yun. Kita nyo guys. Diba? Libre na naman yung pang-ulam. Marami to guys kung bumunga. Kasi last year, yung naabutan ko dito, nung unang punta ko dito guys, sobrang dami talaga ng bunga ng patola. Ayan. Dami pa guys na bulaklak oh. Ayan. Nagsisimula pa lang kasi siya guys na mamunga. Ayan. Ang bilis niya lumaki, ang bilis lumaki ng bunga nito guys. Nandun na siya guys sa may ano oh, sa bubong, gumagapag na papunta sa bubong. Ito pa oh.
Yan yung ano, yung tumubo lang guys, diyan napatula tapos linagyan ng asawa ko ng mga gapangan. Yan. Yan. Guys, kumuha ako ng ano, ng apakan. Ayan oh. Kasi guys, meron pa pala dun sa taas na bunga. Ayan oh, dalawa. Malaki na guys. Pwede na siyang kunin. Ayan oh. Kita nyo guys. Ayan. Malaki na guys yung dalawa. Dun sa taas. Diba? Hindi na bibili. Pipitas na lang dito. Yun. So guys, thank you for watching.